Dahil sa kanyang mga nakita, nagpasya siyang yon ay lapitan. Bagaman umaga, nananatili siyang alerto sapagkat kilala niyang mamamatay ng antingero ang mga kurkur. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, seryoso naman niya yung kinausap ukol sa nais nito sa kanilang baryo. Nang marinig ng kurkur ang kanyang sinabi, nagpatuloy yon sa paglalakad na parabang walang naririnig. Matapos ang kanyang ginawang pagsisigaw sa nilalang na yon, agad naman itong umalis sa kanilang lugar. Bukod kasi sa naagaw na ni Benedicto ang atensyon sa kanilang baryo, pinagtitinginan na din ng kanyang mga kakilala ang dalawa. Sa pag-alis nito, nabalot ng usapin ng buong paligid. Ang iilan sa kanyang mga kakilala, minabuting magbalot-balot na para lumikas. Sa pagsapit ng gabi, 6:00 pa lamang wala ng katao-tao sa labas ng mga bahay. Ang mga aswang niyang kakilala ay maigi nang nagbabantay sa pagdating ng kurkur at ng unlaun. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang napatahimik nang makarinig sila ng pag-angil. Sa isang iglap, bumulagta sa lupa ang isa niyang kasama nang tamaan yon ng isang sanga na lumitaw na lamang sa kanilang harapan. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan silang magkubli sa ilalim ng kubo ng kanyang bahay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita nila ang unlaun na panayang pagtalon sa bawat bubong ng tahanang nakatirik sa baryo. Bagaman nais na nila yung lapitan, hindi nila ito maaaring gawin dahil wala pa silang nararamdamang bakas ng nilalang na kumokontrol sa unlaun. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumitaw sa kanyang tabi ang kanyang gabay na parabang meron ito sa kanyang nais ipahiwatig. Benedicto, sa asal ng unlaun at ng kurkur, tila ba nililibang lang nila kayo? Hindi ka ba nagtataka kung bakit hindi pa nagpaparamdam ang matandang karibal ng iyong ina? Meron yung pinaghahandaan. Ano man ang pinaghahandaan ito, nasisiguro kung makakaapekto ito sa iyong pagkatao. Kung ako sa inyo, dapat huwag nyo na yang bigyan ng pansin. Kapag sinubukan nyo pang lumaban, maaaring magdulot lamang ito ng pagkawala ng buhay ng iilan sa iyong mga kasama. Alalahanin mo, Benedicto, higit na mas malakas ang kurkur kesa sa mga gabunan. Kapag tinapatan lang ang iyong lakas, papaano na lamang itong mga ordinaryong aswang na iyong kasama? Wika ng kanyang gabay. Matapos nitong makapagbigay ng kanyang hinanaing, bigla naman itong naglaho sa kanyang tabi. Dahil sa sinabi nito, napilitan si Benedictong magbigay ng utos sa kanyang mga kasama. Nagdahilan na lang siyang ayaw na niyang marami pa ang mamatay, kaya na may mas mainam na umiwas na lamang sila sa laban. Pagkarinig nito ng mga aswang, paisa-isa naman yung pumasok sa loob ng kanyang tahanan. Walang pagdadalawang isip na yung sumunod, gawa ng aminado ang mga ito na hindi talaga nila kakayanin ang kurkur sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Habang nagkukubli ang kanilang pangkat sa loob ng bahay, si Benedicto naman nananatiling nasa labas at nakikiramdam. Pagsilay niya sa unlaun at kurkur na lumitaw sa loob ng kanyang bakuran, doon niya nasipat ang masayang pagngisi nito na parabang sila na ang nanalo sa laban. Ilang minuto pa ang lumipas
na sipat ng unlaon ang nakahandusay na bangkay ng kanyang kasama na siya namang dahan-dahan itong tinangan papalayo. Hindi na yon nagawa pang mapigilan ng kurkur dahil kapag nanginginain ang mga unlaon, wala itong kinikilalang pinuno. Nang silang dalawa na lamang ang natira, doon na kinausap ni Benedicto ang nilalang upang malaman ang binabalak ng pinuno nito. Yon ang kanyang naisipang gawin upang kapag napasuko na niya ang nilalang, madali na lamang niya itong mapapaamin. Kaibigan, ano ang ginagawa ng matanda? Maaari bang malaman? Bungad na tanong ni Benedicto sa nilalang. Ano naman ang rason para sabihin ko yan sa'yo? Baka nakakalimutan mo. Nasa ilalim ka ng uri ko. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung umalulong habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Sa isang iglap, bumungad kay Benedicto ang malaaso nitong wangis na merong matatalas na mga kuko. Nanlilisik ang mga mata ng nilalang na yon na parabang hindi na ito makapaghintay na siya ay kitila ng buhay. Dahil sa pangyayari, agad namang nagpalit anyo si Benedicto para kaharapin ang nilalang. Pag-usli ng kanyang malalapad na pakpak, kitang-kita niya ang pagkasindak nito. Dahan-dahan yung napapaatras na parabang hindi sumasang-ayon ang kanyang sinabi sa anyo ng nilalang na kanyang kaharap. Sa pagbuka ng palad ni Benedicto, lumitaw ang tumigas na mutya ng kamandag ng kobra at kasabay nito ang pagpasok nito sa kanyang sistema. Matapos ang pangyayaring yon, doon niya naramdaman ang kakaibang abilidad na nag-uumapaw sa kanyang katawan. Sa muling pagsilay niya sa kurkur, buong puwersa naman niya yung sinugod at walang habas na pinagsasasapak. Kahit anong bilis nito, hindi pa rin ito nagagawang mailagan ang lahat ng kanyang pag-atake. Sa bawat suntok na kanyang ginagawa, patuloy naman ang paghigante ng nilalang na parabang hindi pa nito nararamdaman ang epekto ng lason sa kanyang mga kamao. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman siyang napaatras nang maramdaman niyang medyo malayo na sila sa kanyang tahanan. Habang pinagmamasdan nila ang bawat isa, doon na dahan-dahang napapatingin ang kurkur sa kanyang katawan. Maya-maya pa, dumating ang unlaon para magbigay ng tulong. Nang makita nito ang pinsalang ginawa ni Benedicto sa kanyang Panginoon, bigla naman yung nagwala sa lugar na kanilang pinaglalabanan. Walang habas siya nitong sinugod hanggang sa dumating ang puntong nasukol na siya nito. Pagkahawak ni Benedicto sa leeg ng unlaon, dali-dali naman siyang kumuha ng isang matulis na sanga ng puno at walang habas siyang itinarak sa katawan ng nilalang. Matapos niya yung gawin, agad namang binawian ng buhay ang unlaon at kasabay nito ang paglamon ng lupa sa naagnas nitong katawan. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa lugar, dahan-dahan naman yung hinarap ni Benedicto na parabang walang nangyari. Ano? Gusto mo na bang sumunod sa alaga mo? Sugod lang. Di ba sabi mo, maharlika ang dugong dinadala mo? Patunayan mo ngayon sa akin na tama yung sinasabi mo. Pang-uudyok ni Benedicto sa kurkur. Dahil sa kanyang sinabi, hindi napigilan ng kurkur ang labis na galit na kanyang nararamdaman. Halos nanginginig na ang buong katawan nito na parabang nais na niyang pagbayarin si Benedicto sa lahat ng katagang para sa kanya ay isang insulto.
Paghawak ng nilalang na yon sa lupang kanyang kinaroroonan, dali-dali naman itong sumugod ng walang pag-aalinlangan. Nang masipat niya ang ginawa nito, buong lakas naman niyang sinalubong ang nilalang. Paglapat ng matatalas nitong kuko sa kanyang balikat, agad naman niya yung sinapak at kasabay nito ang pagdakma niya sa pagmumuka ng nilalang habang unti-unting nilalapa ang kaliwa nitong bisig. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti nang nararamdaman ng kurkur ang pag-epekto ng mutya ng kamandag ng kobra. Sa sobrang tindi ng mutyang yon, halos wala na siyang nararamdamang lakas sa kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung bumagsak sa lupa habang dahan-dahang naninigas. Si Benedicto naman noon, nananatiling nakatayo sa harapan ng lupaypay na katawan ng nilalang. Maya-maya pa, bigla namang umangat ang ulo nito habang nanghihina. Anong ginawa mo? Bakit ako nagkakaganito? Nababahalang tanong sa kanya ng kurkur. Wala akong ginawa. Sadyang hindi mo lang namalayan ang sining ng aking pakikipaglaban. Natalo kita. Ngayon, kailangan kong malaman mula sa'yo ang ginagawa ng pinuno mo. Pangako, kapag nagtapat ka, bubuhayin kita. Sagot naman niya rito. Dahil sa kanyang sinabi, napatahimik ang kurkur. Alam nitong wala na siyang pagpipilian kundi ang sumunod, gawa ng yun na lamang ang natitirang paraan upang mailigtas ang kanyang buhay. Kahit may posibilidad na nagsisinungaling ito, wala na siyang magagawa kundi sumunod. Nang mapansin ni Benedicto na hindi pa umiimik ang nilalang, muli niya yung tinanong ukol sa kanyang kondisyon. Sa pangalawang pagkakataon, kalmado naman sa kanyang tumitig ang kurkur habang dahan-dahang nagpapalit anyo. Ano naman ang mapanghahawakan ko kapag sinabi ko sa iyo ang totoo? Masisiguro ko bang hindi mo ko papatayin sa oras na makuha mo ang iyong gusto? Wika ng kurkur. Oh, magtiwala ka sa akin. Pero kung duda ka, abay wala na akong pagpipilian. Dalawa lang naman ang landas na maaari mong tahakin sa ngayon. Ikaw na ang bahalang mamili. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng nilalang, hindi na ito nagpatumpik-tumpik pang sabihin ang kanyang nalalaman. Ayon dito, na kaya hindi nagpaparamdam ang matanda sa kanilang baryo dahil meron itong hinihintay na galyon na paparating sa huling araw ng buwan. Dala nito ang anak ng pinuno ng haring itim. Dala nito ang anak ng pinuno ng hari ng itim na engkanto na siyang naging mitya ng pagkakaroon niya ng sumpa. Dagdag pa ng kurkur na sa mga nakaraang araw hindi na nila nalalapitan ang matanda. Tanging ang hanagob na lamang ang nagbibigay utos sa kanila sa kung ano ang kanilang gagawin. Ang plano din ng kanilang grupo, panatilihing abala ang pangkat nila Benedicto upang hindi nito malaman ang kasalukuyang nangyayari. Abala sa ritual ang matanda. Pinaghahandaan niya ang inyong huling pagtutuos. Hanggat oras pa ng kapasan, walang makakatulong sa iyo. Ni ang binatang nasa kabilang lugar, hindi ka na niya mabibigyan ng tulong. Wika ng kurkur matapos nitong mailahad ang plano ng matanda. Nang marinig ito ni Benedicto, doon niya tuluyang naunawaan ang babalang inilahad sa kanya ng kanyang gabay. Upang hindi sila malagay sa alanganin, minabuti niyang itanong sa nilalang kung ano ang makakatalo sa matanda. Subalit sa kasamaang palad,
maging ito man ay walang nalalaman sa kahinaan ng kanilang pinuno. Bukod sa madalang niya lamang yung makita, abalang-abala din ang pangkat na pinamumunuan niya sa paninila ng pagkain. Kahit mataas na uri ang kanyang pinagmulan, ang tingin lamang sa kanya ng matanda ay isang pinuno ng iilan sa kanyang mga kampon. Mas pinagkakatiwalaan pa nito ang mga uri ng maranhig na ilang taon nang nananahimik sa ilalim ng lupa. Dagdag pa ng kurkur na limitado lang din ang impormasyon na pumapasok sa kanila dahil sa mga buso na siyang nagpapanatili ng impormasyon sa loob ng kanilang hanay. Matapos nitong maibigay ang lahat ng detalye sa kanya, doon na siya nagpasya na bawiin ang epekto ng mutya na inilapat niya sa kurkur. Hindi naman siya nababahala na baka traidorin siya nito sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na kahit sa anong aspeto walang laban sa kanya ang nilalang. Sa pagtayo nito sa lupang kanyang kinalagpakan, labis-labis ang pagpapasalamat nito sa kanya dahil sa ginawa niyang pagbibigay dito ng pangalawang pagkakataon. Sabihin mo, kailangan mo ba ng tulong ko? Wala na din naman akong mapupuntahan. Tsaka isa pa, ayoko din ng pamamahala ng matanda. Ikalulugod kong mamatay sa ilalim ng iyong pamamahala. Wika ng kurkur. Bakit ka pa nag-aasam na lumaban? Mahina ka na. Wala ka ng alaga. Alam kong mas malakas ka kapag kasama mo ang unlaon. Sabihin mo, gusto mo talagang lumaban sa kabila ng kahinaan mo? Tanong naman dito ni Benedicto. Oo, wala yung duda. Hindi ko na din naman mahanap ang saysay ng buhay ko. Kaya walang kwenta ang manatiling payapa habang naghihintay ng kamatayan. Gigil na sagot naman ito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya si Benedicto na kupkupi ng kurkur. Ikinagalak naman niya ang pagsapi nito, gawa ng hindi niya maitatanggi ang kalakasan ng kurkur pagdating sa pakikipaglaban. Ayon kay Benedicto, na kapag nasa anyo ng isang ordinaryong tao ang kurkur, isa yung binatang walang kaalam-alam kung titingnan. Madali din yung sumusunod sa kanyang mga iniutos, gawa ng nasanay na ito sa pamamaraan ng pagkontrol ng matandang karibal ng kanyang ina. Sa ilang araw nilang pagsasama, naging maayos naman ang lahat. Ang mga kasama niya noong aswang ay medyo nasisindak pa sa kurkur, gawa ng alam nito kung gaano yun kalakas. Ginagawa naman ng binatang kurkurang lahat ng kanyang magagawa para magkalapit ng loob ang sinuman sa miyembro ng pangkat ni Benedicto. Dahil sa pagiging kwela nito sa kanyang bahay, kung kaya't hindi naglaon nagkasundo na silang lahat. Ang labis na ikinatuwa ni Benedicto sa kurkur ay ang pagiging masunuri nito. Kahit anong ipinapagawa niya rito, hindi yun nagrereklamo basta libre ang kanyang oras. Sa paglipas pa ng mga araw, marami na silang ginawa na paghahanda. Walang umaga at gabi na hindi sila nagtitipon para pag-usapan ang tungkol sa nalalapit na pagdaong ng nasabing galyon. Ayon sa kurkur, na maaaring dumaan ang galyon na kanilang hinihintay sa hangganan ng Shokon, kung saan tanaw mula roon ang napakalawak na parte ng tubig alat. Dagdag pa ng kurkur na hindi dadaong ang galyon sa mismong dalampasigan ng lugar. Gawa kasi ang galyon na yon ng mga engkanto, kung kaya't may kakayahan niyong maglakbay kahit sa mga lupain. Inaasahan din yon nila Benedicto, lalo pat may kalayuan ang kanilang lugar sa pinakatabing dagat ng Shokon. Kung hindi ako nagkakamali, maaaring dadaong ang galyon
sa isang malaking punong palaging pinupuntahan ng matanda. Hindi ako sigurado pero pakiramdam ko yun ang rason kung bakit namin siya doon nakikitang nagdarasal. Wika ng kurkur. Nang marinig ito nila Benedicto, nagpasya silang kinaumagahan hahanapin nila ang nasabing puno. Inaasahan nilang may kalaban doon kung kaya't kinakailangan nilang maghanda. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pa silang nagpahinga. Kahit ang mga aswang na hindi nakakaramdam ng antok kapag gabi, piniling matulog para naman kahit papaano maipahinga nila ng husto ang kanilang mga katawang lupa. Bagaman meron silang tangang kalakasan, aminado silang tao pa rin sila na nakakaramdam ng pagod at panghihina. Sa pagputok ng bukang liwayway, maaga pang umusad ang kanyang grupo. Dahil mawawala siya sa kanilang bahay ng ilang araw, kaya na may ipinagbigay alam niya ito sa kanyang tiyuhin. Nakiusap din siya doon na tingnan ng kanyang mag-ina para naman kahit papaano hindi siya gaanong mag-alala. Sa pagbagtas nila ng daan patungong gubat, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid. Inaasahan na nilang may mga nagbabantay sa lugar, gawa ng yon ang inilahad sa kanila ng kurkur. Bagaman ilang araw pa lamang nila yung nakikilala, kampante naman sila doong magtiwala kahit papaano. Napatunayan na nito ang kanyang sarili at alam ni Benedicto na hindi sila nito tatraydorin, gawa ng pinakisamahan nila yon ng mabuti. Sa pagdating nila sa looban ng gubat, nasipat nila ang pagtigil ng binata. Umiikot ang paningin nito sa buong paligid na parabang merong pinakikiramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung lumapit sa kanya habang bumubulong ng, "Pagbutihin niyo ang inyong pagmamasid. Sa lugar na ito naninirahan ng alagadang matanda." Dagdag pa ng kurkur na ang alaga ng matandang naroon sa lugar ay isang uri ng ahas na merong dugo ng engkanto. May pakpak ang ahas na yon at pumupulupot lamang ito sa mga matataas na parte ng puno. Nalalagas din ang kaliskis nito at tumitilaok yon sa oras na makasilayo ng nilalang na hindi orihinal na naninirahan sa kanyang teritoryo. Matapos itong marinig nila Benedicto, maigi naman nilang pinagmasda ng buong paligid. Lahat sila ay ginagamit na ang matatalas na pandama ng mga aswang nang sa gayoy madali nilang malaman ang mga nakaambang panganib. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, doon na nila naririnig ang iilang mga huni sa paligid. Sigurado ang kanilang pangkat na hindi yon ordinaryo sapagkat unang beses pa lamang nila itong marinig. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nila nasipat ang ahas na halos 5 dipa ang haba. May pakpak yung maihahalin tulad mo sa isang uwak at meron yung nanlilisik na mapupulang mga mata. Habang tumatalon-talon ang ahas na yun sa puno, kitang-kita nila Benedicto ang pagkalagas ng mga kaliskis nito. Nang masipat nila yung papalapit sa kanilang kinaroroonan, mabilisan naman silang tumakbo papalayo. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam nila ang pagsunod sa kanila ng nilalang. Maya-maya pa, bigla na lamang napasigaw ang isa nilang kasama nang mapuluputan ang leeg nito ng buntot ng ahas. Sa isang iglap, naging isa yung bato na siya namang mabilisang nawasak. Paglingon nila sa kinaroroonan ng kanilang kasama, nasilayan nila ang pagtayo ng ahas na yon. Naglalaway ang nilalang na yon habang nagmamasid sa lugar na kanilang kinaroroonan. Paglabas ng mahaba nitong dila,
Dali-dali namang tinawag ni Benedicto ang kanyang gabay habang nag-uusal ng mga engkantasyon para sa sibat ni Ahum. Paglitaw ng kanyang espiritual na sandata sa kanyang mga kamay, agad naman siyang binigyan ng kanyang gabay ng mutya. Pagsilay niya sa mutyang yon, doon niya napagtanto na mutyayo ng gabi. Ito na muna ang gamitin mo. Naniniwala ako sa pamamagitan ng mutyang yan, hindi ka maaapektuhan ng kakayahan ng iyong kalaban. Mag-iingat ka, Benedicto, sapagkat ang ahas na yan ay hindi madaling matalo. Wika ng kanyang gabay. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya mabilisang gumalaw papalapit sa nilalang. Sa pagpalit ng kanyang anyo, buong lakas niyang ibinato sa ahas ang hawak niyang sibat at kasabay nito ang mabilisan niyang paghawak sa ulo nitong nakatitig sa kanya. Nang akmang mahahawakan na niya ang nilalang na yon, sa hindi inaasahang pagkakataon na gawa nitong pumulupot sa kanyang kamay. Pagsilay ng ahas ng pagkakataon para sila ay tuklawin, hindi na yon nag-alangan. Sa pagbaon ng matatalas nitong pangil sa kanyang kamay, ramdam na ramdam ni Benedicto ang paglaganap ng kamandag nito sa kanyang katawan. Upang madali siyang makakuha ng lunas, minabuti niyang patayin na muna ang ahas. Dala ng kanyang galit, hinila niya ng hinila ang ulo nito hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan ang napunit ang malagoma nitong balat. Sa paghawak niya sa ulo ng nilalang, buong lakas niya yung inilapat sa kanyang palad at kasabay nito ang mabilisan niya ditong paghampas sa katawan ng puno. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na niyang nadurog ang ulo ng nilalang. Nang maramdaman niyang lupaypay na ang katawan nito, doon pa lamang niya yon tinigilan. Demonyo ka! Anong akala mo madadaig mo ako ng kamandag mo? Galit na wika niya habang pinagmamasdan ang walang buhay na katawan ng ahas. Matapos niyang makapagsalita, bigla siyang napaluhod sa lupa dahil sa labis na panghihina. Nag-uumpisa na ding lumabo noon ang kanyang paningin, indikasyon na kumalat na ng tuluyan ang kamandag ng nilalang sa kanyang katawan. Pagsilay sa kanya ng kurkur na babagsak na, agad naman siya nitong hinawakan habang nagwiwika ng, Benedicto! Tatagan mo ang loob mo! Okay, wala naman sanang mangyaring masama kay Benedicto, no? Pero alam niyo, napansin ko sa kwento, napakautak din ng matandang karibal ng nanay niya. Isipin niyo, sasabay siya sa paglusob sa panahon ng gapasan. Alam naman nating lahat, lalo na yung mga matagal nang nakikinig sa akin, kung anong merong nagaganap kapag merong gapasan sa Siraway, Siocon o sa amang parte ng Zamboanga. Di ba? Laging may action yan. Di ko nababanggitin kung saang lugar na partikular na lugar. Pero alam nating lahat na kapag gapasan, merong nangyayari. So, ang sabi nga na itong kurkur, hindi makakatulong si Binatilyo kapag merong panahon ng gapasan. Kasi, yun na nga, paulit-ulit ko nang sinabi, alam natin kung anong meron kapag merong gapasan. So, ang pinaka nakakatakot din sa parte ng kwento na to, yung galyon. Isipin niyo kung gaano kalaki yung galyon. Tapos may ihahatid pa yung mga yon na isang uri ng nilalang na medyo siguro matindi din yung kakayahan. Kaya pahintay ako ng 9 at 10, bukas yun. Salamat.